Narinig nyo naman si PBBM. Abay, ang sabi niya, horrified daw siya doon sa gentleman's agreement. Pero, teka muna. Ang sabi niya, hindi daw niya alam kung ano yung gentleman's agreement na yon. Hindi raw pinagbigay alam sa kanya nung siya yung naging presidente. Eh bakit siya naging horrified? Nako, dapat ma-horrify ka lang kung alam mo na yung agreement. Eh bakit mo sasabing horrified at bakit mo sasabing may binigay na soberenya ay eh, sovereign rights? Eh wala namang na wala sa Pilipinas nung panahon ni Duterte. Bakit ka magiging horrified sa isang kasunduan na hindi mo alam ang linalaman? Hello, is anyone home? Tasa tama ba tayong pag-iisip? Yan ang problema kapag hindi natin alam kung grounded talaga sa pag-iisip ang ating presidente. Sabi, nakikita natin ngayon na dahil siya na nagsalita at hindi lang yung kanyang mga supporters, eh talagang nais niyang gamitin itong China issue para ilihis ang lahat na atensyon ng tao doon sa mga issue na talagang malapit sa ating mga kababayan. Unang-una, ang kabiguan ng administrasyon niya ay yung patuloy na pagtaas na presyo ng bilihin. Sinabi na ng taong bayan, wala naman sila masyadong pakialam dito sa West Philippine Sea si issue nito. Wala pa yan sa top 15 na concern ng mga Pilipino. Ang concern pa rin, nasaan yung pangako mong bigas na 20 pesos kada kilo. Pangalawang concern nila, yung kawalan ng trabaho at syempre, yung kababaan ng sweldo. So, linilihis ang issue. Bakit? Kapag hindi ka maka-deliver sa iyong mga pangako, lalong-lalo na dun sa bigas, syempre, ang gagawin mo, gagalitin mo yung taong bayan para magsama-sama at pag nagalit na, natrato ng mga kalaban ng China, syempre, hindi nila iisipin kung ano yung tunay na problema ng bayan. Pero, PBBM, mali ka dyan. Kasi kapag sumakit ang tiyan dahil sa gutom, kahit anong gawin mong lihis sa issue, kahit anong gawin mo na pagalitin ng tao sa China, malalaman ng tao, ang problema ay problema pa rin sa kabiguan ng iyong pangako na gawing 20 pesos kada kilo ang bigas. Bakit mo kasi ginawa yung pangako ngayon? Magkakasama naman tayo. Wala naman nagbigay sa'yo ng ganyang advice. Pero on your own, ginawa mo yung pangako ngayon. E syempre, kapag ikaw ay politiko at nangako ka, susukatin yung inyong paninilbihan sa pagkukumpira ko anong pinangako ko anong nag-deliver. Itong nailabas ng dokumento ni Maharlika tungkol sa iyong paggamit ng pinagbabawal na gamot. Yan talaga ngayon ang number one issue sa bayan bukod pa doon sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Bakit? Eh kasi nga, unang-una, -una, nauna na nagsalita si dating Presidente Duterte na nagkaroon siya ng ebidensya, pinakitaan siya ng ebidensya ng PIDEA na gumagamit ka ng pinagbabawal na droga. Tapos pangalawa, ayan na, may dalawang dokumento na lumabas, isang pre-operation report at saka isang uh, operation report. Magkakaroon ng operation habang gumagamit ka di ng pinagbabawal na gamot kasama ka sa artista sa 43C, Rockwell Makati. No? Kapag paper document, ang pagpapatunay dyan ay sa pamamagitan lamang ng original at yung tao, testimonya ng tao na lumagda na siya nga nakalagdaron. At lumabas na nga yung ahente at sumulat. At ang sabi niya, Naku-public knowledge yan. Nung ako'y nag-interview ng Confidential Informant, toko dito sa paggamit ni PBBM ng droga noong panahon noon ng 2012. At ako pa ang kumuha ng sinumpang sign-by-sign nung Confidential Informant. At matapos ko makuha yung mga salaysay na yun, ginawa ko yung mga dokumento. Pero ang sinabi ng ahente, hindi siya ang nag-leak. Dahil yan ay sinecure niya sa premises ng PIDEA. So, inamin niya na siya siya'y gumawa. Pinatutuhanan niya na meron ang ebidensya ang PDEA na gumamit ng pinagbabawal na gamot ang PBBM noong 2012. Nagtataka pa ba kayo kung bakit ngayon nais makipag-away ng PBBM sa China? Kasi nga, kinakailangan ilihis yung atensyon ng mga Pilipino sa mataas na presyo ng bilihin at dun sa issue na pinagbabawal na gamot at yung PDEA leaks. Pero hindi nga po yan magtatagumpay. Kasi habang ginagamit niya yung China issue at kinakaladkad niya ang Pilipinas sa gera, Lalo mag-iisip ang taong bayan. Siya na ba nasa tamang pag-iisip? Talaga bang hindi siya nasa impluensya ng droga nung siya'y nagdidesisyon na makipag sa China? Abay, sinabi po ng Fox News, ha? Baka maging meet ng World War III ito nangyayari sa West Philippine Sea. Mantakin nyo, pwede magkaroon ng World War III dahil lamang sa isang presidente na posible, hindi ko sinasabi naman na katotohanan na yan, ha? posible na wala sa tamang pag-iisip nako naman, maawa naman tayo sa mga buhay ng Pilipino. Hindi ko mga maintindihan. Unang-una, bakit natin pinagamit yung mga basang militar natin sa mga Amerikano na alam naman natin na gagamitin yan dahil yan ay nasa kagaya Isabela tungkol doon sa Taiwan issue. Mabuti sana po ang pinagamit natin yung basang militar doon sa pag-asa. O, oh, e eh, kung nasa pag-asa yung ginamit ng mga Amerikano, alam natin talaga pag yan ng mga teritoryo natin. Pero ayan, nasa Amerika nasa si PBBM para sa tri-lateral. Ano na naman ang sinasabi nila? Freedom of navigation and international law. Hindi po nila sinasabi depensahan ng teritoryo ng Pilipinas. Ibig sabihin, habang hindi hinaharang ng China ang mga naglalayag sa South China Sea, hindi sila maghihimasok. So kahit anong gawin ng China doon sa Sierra Madre, hindi sila maghihimasok dahil hindi naman yan issue ng freedom of navigation. Uulitin ko po ah, bagamat ang Sierra Madre ay kabahagi ng ating exclusive economic zone, hindi tayo pinagbigyan ng arbitral tribunal doon sa ating prayer na ipatigil yung pagbubuli ng China sa ating makasundaluhan. Bakit? Kasi sabi nga ng arbitral tribunal, yung sitwasyon sa ayungin dahil ang Sierra Madre ay naval vessel ay quintessentially militarized. At kapag quintessentially militarized eh hindi nga magkakaroon ng jurisdiction ang Tribunal for the Law. Kasi dahil incompatible yung militarization sa konsepto ng exclusive economic zone dahil meron ka lang economic rights na pangangalap at pakikinabang sa tanging yaman dyan sa EEZ na yan. Yan namang isa, yung literado-mahistrado ang sabi niya, gumawa tayo ng lighthouse. Eh kung supply nga, hindi tayo pinapayagang supply ng construction materials at repair materials, ayaw nga ng China eh. Gagawa ka pa ng lighthouse doon? Paano mo magagawa yun? Ang sinasabi ko sa inyo, hindi po talaga nagkaroon ng agreement sa ayungin. Ang sinabi lang ng presidente, kayo, siguraduhin nyo, nung binomba yung ating uh, uh, supply ship, walang mamamatay na Pilipino. Kapag minamatay yung Pilipino, mag-usapan na yan. Pero kasi, meron kasing such a thing as discarte. Eh. Kung hindi naman pinaayos yan, pinadala ng repair materials, edi eh, lumubog na yung Sierra Madre. Pero dahil ayaw ng China yan, di diskartihan. In any case, wala naman akong personal opinion kung nagpadala nga na ng construction materials o hindi. Matapos yung bumbahan. Ha? Pero ang sigurado tayo, naging mapayapa matapos yung uh, insidente na yun, na binalaan ni Presidente na dapat walang mamatay na Pilipino. At matapos dyan ay hindi rin lumubog ang Sierra Madre because of lack of repair. So bahala na kayo mag-isip doon. Pero hindi na pinag-uusapan sa publiko. Ano ba yan? Kailangan ba bang pag uusapan sa publiko yan? Kung anong ibig sabihin ng diskarte. So madaling salita. Bakit biglang nagsalita sa si BBBM na horrified siya? Dahil inilihis na nila ngayon ng PCO ang tunay na issue na mataas na presyo ng bilihin at yung issue ng paggamit ng droga. Kayo Pilipinas, magpapabola ba kayo? Talaga bang buburahin nyo na yung issue ng mataas na presyo ng bilihin at yung issue na paggamit ng pulburo ni Presidente dahil nais nilang magalit tayo sa China? Hinay-hinay po. Magmasid, maging kritikal, at kung pag-aaralan yung kabubuang picture, eh talaga naman po pag napatunayan yung pulburon issue, lalabas yung issue na tama ba pag-iisip niya paggawa ng pulisiya na makigera sa China at meron pa ba siyang sapat na kakayahan kung ganyan ang pag-iisip niya nabigyan ng lunas yung problema ng pagtaas ng presyo ng bilihin